Welcome back mga kapitbahay. Tuturo ko po, po sa inyo ngayon kung paano gumawa ng customized subscribe button. Gamit po ang green screen, yan po ang ating mga kailangan para gumawa. And then punta na po tayo sa ating application na KineMaster Master. Click lang po natin guys yung media at pagkatapos click po natin yung uh, background. Pipili po tayo dapat ng green screen pero dahil wala po tayong green screen dyan so pipili lang po tayo ng kahit anong color po. Then ng uh, kahit ano po dyan so trinay kong uh, uh, gamitin yung kulay gray kasi mamaya papalitan po natin yan ng green screen. Ngayon natin pong i-adjust itong gray na background na napili natin sa hanggang mga 13 seconds. Tapos mamaya ayusin po natin yan. Pindutin nyo lang po siya na matagal. Tapos hatakin nyo lang po sa inyong finger. So nakita nyo po yung box na yan. Pindutin nyo po yan para magpalit po tayo ng kulay green na background. Guys, tandaan nyo po kulay green po ang piliin ninyo ha. Kasi yan po yung magpapa-invisible sa ating uh, subscribe button sa dulo. Bali, yung ginamit ko lang po is ibang color. Just example lang po kung paano po natin na uh, pagpapalitin. Pero dapat po, color green po ang inyong gagamitin para po magiging uh, successful po ang inyong uh, subscribe button sa dulo. Okay? From gray, ay nag na po ang kanyang kulay. Okay, after nyan ay balik po tayo ulit sa layer. And then, background ulit para kumuha ng uh, white background. So guys, tandaan nyo po, white background po ang inyong gagamitin dyan. Pero ang ginamit ko po rito ay ibang kulay po. So ito pong mga ginagamit ko ay example lamang po. Uh, dapat gamitin nyo po ay white para po magiging maganda or bahala po kayo sa kung ano mang kulay inyong gagamitin. So ito na nga po ang pinili ko. Tapos ngayon nakita uh, nyo po, uh, click nyo po yung crop key. Para po i-adjust natin yung uh, size niya, So nasa sa inyo na po kung gaano po kalaki ang gusto ninyo. Kung gaano kahaba. So i-adjust nyo lang po yan. Uh, Gayaan yan. And then kapag uh, na-adjust nyo na. So pwede rin pong mahaba yan or mas malaki laki niyan. So kaya na po ang bahala kung gaano po kalaki. Pwede nyo po siyang uh, i-adjust uh, kahit sa anong oras babalikan nyo po siya maya maya. Then natin po muna i-adjust yung haba, yung size niya. So 13 seconds ulit. So mamaya ayusin po natin yan. And then na uh, pagkatapos po nyan, then balik naman po tayo don sa paniba sa susunod nating gagawin. Kapag okay na, then isusunod naman natin na yung in animation. Okay, click nyo po yung in animation. Then, na uh, pipili po kayo dyan ng kung ano-anong mga application po niyan. May wipe down, pop, outward, at kung ano-ano pa. So, pipiliin po natin dyan ayang wipe up. So, nasa sa inyo na po kung paano po at kung ano po ang pipiliin ninyo. And then, after po natin napili yung wipe up, pipili naman po tayo kung gaano kabilis natin ipapalabas yung ating animation. So, gagawin po natin is 1.5 seconds. So, nasa sa inyo po kung gaano po kabilis. And then, now, i-try po natin. Play po natin. Okay, ganyan. Tapos, play again. Then, pag lumabas na, post. And then, click po natin uli yung uh, layer. Then, media. Then, kukunin po natin doon yung atin pong picture na ginamit sa ating uh, account o sa ating YouTube channel. Ayan, piliin na po natin. Then, click nyo po yung crop. Yung cropping po, i-click nyo po yan. And then, i-on nyo po yung mask. Then, click nyo po yung shape. Diyan po mamimili po kayo kung anong gusto nyong shape na lalabas doon sa inyong channel. So, yung sa inyong animation po, kung anong gusto nyo, bilog ba o kung ano man. Then, i-adjust nyo lang po yan para po magkasya po siya doon sa shape ng ginamit po ninyong background. And then, i-adjust nyo lang. Pakaliwa. And then, hanggang sa may ayos nyo na po. Pwede nyo po siyang balikan anytime po kapag hindi pa po kayo satisfied sa inyong nagawa. Ngayon naman ay play natin para makita natin kung okay ba. Ayan. Play again. Okay. Then pause. Pwede nyo po siyang i-adjust anytime. Click nyo lang po yung cropping. Ngayon naman ay lalagyan natin ng inanimation ng ating profile photo. Then click nyo lang po yung picture nyo. And then in animation din pipili po kayo dyan kung ano pong gusto nyong in animation na alat pinili ko po muna ay ang fade then play natin ayan okay lumabas po siya no and then i-adjust ulit natin siya ipapantay natin ulit siya dun sa mga nauna natin 13 seconds ulit mamaya ayusin po natin ulit yung mga yan pagka final na po natin na nagawa ang ating in animation na yan Okay, play play po muna natin uli. And then pause. And then susunod naman natin gagawin ngayon na yung atin naman po text or yung pangalan po ng ating YouTube channel. So, ang gagawin po natin ay pupunta po tayo ulit doon sa layer. Ayan. Click nyo lang po yung layer na yan. And then, click nyo po yung letter T or yung text. And then, i-type lang po natin kung ano man po ang uh, naisipan ninyong ipangalan sa inyong YouTube channel. Yun po yung itatype type ninyo. Nasa sa inyo na po kung capital letter o mga small letter lang po ang gagamitin ninyo. Then, i-ayos lang po natin. Ayan. I-adjust nyo lang po kung gaano kalaki ang inyong uh, text na gusto. And then, pwede nyo pong palitan po yung, yung font ng uh, inyong ginagamit na text. Marami po kayong pagpipilian dyan. Pili lang po kayo kung anong gusto nyo font. Napakarami po nyan. And then, adjust lang po natin ng konti. Okay, ganyan po. Okay. And then, play po natin ulit para makita po natin kung ano pong itsura niya. So, kung hindi pa po kayo satisfied, play nyo lang po ng play. And then, pwede nyo pong ulit-ulitin yung mga font na gusto nyo. Palit-palitin nyo po hanggang sa makuha nyo po kung anong gusto nyo yung font. And then, okay. Play po natin. Then, adjust po natin ng konti. Okay. Play again. Then, okay. Play ulit. Isa pa. Okay, then post Pwede nyo pong palitan ng kulay ang mga text ninyo. Nasa sa inyo na po. And then susunod po natin ay gagawan po natin siya ng animation, yung text natin. Yung pinili ko ay yung wipe right. And then play natin. Okay, ayan. Okay, so ganyan po guys. Ang uh, pag ano natin. So play lang natin. Then adjust natin. Mamaya ayusin po natin uli ang mga yan. And then, okay, adjust po natin. Itapat po natin dun sa iba nating mga nauna. So, ipantay po natin. Mamaya po ay kakat po natin yan sila sabay-sabay. Okay. Play po uli natin para makita natin yung ating gawa kung maayos na ba. Okay, go. Play. And then... Isa pa. Ulitin natin. Uli. Okay. Ulitin natin uli. Play natin uli. Okay. Pagkalabas. Then, pause natin. Now, susunod naman natin na yung ating uh, subscribe button. Punta tayo uli dun sa layer. Then, sa media kung saan natin inilagay yung ating subscribe button. Kung saan nyo i-download. And then, eto na po siya. So, play natin. Okay, since yung akin pong ginamit na subscribe button ay hindi pa po siya edited. Kaya, edit ko pa po siya. Puputulin ko pa po siya at uh, kukunin ko lang po yung bandang uh, mayroon lang mapapakinabangan natin. Kasi, masyado po siyang mahaba. Okay, kakrap ko lang po siya. So, maraming man pong mapagkukuhanan guys na wala na pong... Uh, cropping na gagawin ano na po siya talagang uh, pwedeng dire diretso na po siya as in, edited na po siya yung sa akin po kasi kailangan pang edit okay ito na po yon ayan so kung mag download po kayo ng subscribe button pwede po kayo mamili dun sa mga ibang design na hindi na po kailangan pa natin i-edit edit pa Ika-crop lang po natin okay adjust po natin, paliliitin po natin siya para po siya magkasya po dun sa ating ginawang button. So ito pong ginawa ko ay medyo pinahirapan ko po yung sarili ko dahil gusto ko pong matutunan yung pa-edit-edit na ito. Ayan, pinaliit po natin para po makikasya natin kasi meron pa po tayong text dyan. So kung nakita nyo, lagpas po siya ngayon, i-adjust po natin yung text natin. I adjust po natin yan ng konti. So, bali parang dapat naipahaba ko pa po yung pink na yan na linya. Dapat na isagad ko po siguro siya dapat sa side to side para po magkasya po yan ng medyo malaki-laki sana yung mga uh, letter po nila. So, napaliit ko po siya ng konti. So, guys, kapag ka po gumawa kayo, medyo laki-lakihan nyo po ng konti. Bali, yung itong ginagawa po natin ay sample lamang. So ito po pong nakikita po ninyo ay eh, medyo pink po yung ginagamit natin. So hindi po siya mag uh, invisible mamaya dahil dapat po ang background po na ginamit diyan ay green para po mag-invisible po 'yan. Bali po 'yan, na example lamang po kung paano po natin ginawa at inedit po ang ating uh, subscribe animation po. So i-crop lang po natin ulit. Okay, hanggat di pa po ninyo mga perfect po, i-crop nyo lang po para po may adjust nyo po yung size nya. And then ayan, ay pasok na po natin siya. Then, try natin i-play. Okay. Ayun, lumabas na po siya. Play natin uli. So, pwede nyo po siyang i-adjust lang po kapag uh, saan nyo po siya gusto ilalagay. Okay, play. Okay. Ayan. So, play po natin uli siya, guys. Hanggat di pa po natin siya may perfect. Okay, play natin uli, sa pa. Okay, then post natin. Okay. Okay. Sa mga katulad kong nagpa-practice pa lang, so matatagalan po talaga bago natapos yung ating gawa, no? So ito, adjust po natin ng konti sa dulo, okay? Ayan. And then, play natin ulit. So makailang beses nating ulit-ulitin para kahit pa pano eh, may perfect man lang natin ng konti. Now, ang susunod naman natin gagawin ay atin namang iti-trim yung exist natin na mga seconds doon sa ating animation. Okay, so iti-trim po natin yan. Click nyo po yung trim tapos i-click nyo po yung trim right. Doon nyo po iti-trim siya wag po split. Kasi mahirapan po kayo. So, trim nyo lang po sa right. Ayan. Click nyo lang po isa-isa and then trim nyo po. Okay. Try natin i-play. Okay. Para po sabay-sabay silang mag-fade. Okay. Kita nyo. Sa pang-play. Okay. Okay then yun okay so yung background po natin eh, medyo mahaba haba po siya ng konti compare dun sa ating mga in insert so pwede po natin siyang i-trim din okay so kapag okay na Lalagay po natin siya sa out animation na pinakamabilis, yung 0.5 seconds lang. Ayan, so sa 0.5 seconds lang. Pwede rin naman kung anong gusto nyo, kung 1 second, so 1 point or something. Kayo na po ang bahala, pero yung sa atin, ilalagay lang po natin sa 0.5 seconds para mas mabilis po siyang mag-pop out. Ayan. So nakita nyo po siya. Okay. Then, isa pa. Ayan. So, kayo po ang masusunod sa kung anong oras po ninyo gustong i-fade yan. Kung mas matagal. Or kung anong gusto nyo pong oras siya mag uh, lalabas. Kung mas mabilis. Then, i-save na po natin ang ating gawa. Click nyo lang po yan para ma-save po ang inyong ginawang uh, video. And then, susunod naman natin gagawin ay eh, kung paano ba natin ilalagay ang ating gawang subscribe button sa ating video. So, eto. Tuturo naman natin kung paano ito ilalagay. Punta ulit kayo sa KineMaster and then Media and then yung video nyo. And then, yung inyong ginawa na subscribe button. And then, click nyo po yung chroma key para po magiging invisible po yung green screen ninyo. Para yung subscribe button na lang po ang lalabas. So, yung ginawa po natin na subscribe button dapat po green screen para po ganito po yung kalalabasan. Nagiging invisible po siya. Yung button lang po yung lalabas dyan at wala po yung background. Okay, kasi kapag ka po hindi yung green screen yung ginamit yung background, hindi po siya magiging ganyan. Okay, maraming salamat po at sa susunod nating upload ay eh kung paano naman natin gagawin yung YouTube channel at kung paano mag-upload ng video at kung paano gumawa ng intro naman sa ating YouTube channel. Okay guys maraming maraming salamat at sana yung nagustuhan nyo po ang ating ginawang tutorial at sana po yung nyo kalimutang isubscribe ang aking channel. Maraming salamat po.